Good day everyone! Today I am doing a video for Standard Culinary and Technical Skills Training Center. And again, this is Tina Dela Cruz hosted by Tina. Today, mayroon po tayong isang guest na magde-demo sa atin because I know ang isa pong hinihintay nyo mga ka-culinary ay isang magandang demo ng isang simpleng product na kaya-kaya nyo gawin sa inyong mga tahanan. So, without you even giving us a feedback on that or commenting or suggesting that to us, we know by heart that that is something that you would like to see, to watch, and to have. So ito na po yun. For our opening offering of this video in this content, inibitahan po namin ang isang sa hindi lang namin mga nakaraang trainees, kundi isa rin sa aming mga present trainers. Ayan po. Kaya po, this is good for the last part of September. So, iyan po ang aming i-feature. We will really work hard that every Wednesday and Friday na meron po kaming maipakita sa inyo na bago at kakaibang produkto from our graduates. Let me give this special guest a brief but special introduction. This, ladies and gentlemen, is somebody who rose from the ranks, not only from the institutional ranks, but also from the ranks of life. So katulad po ng marami nating kwento, hindi po biro-biro ang pinagdaanan niya at ng kanyang other half. So dahil po dyan, yan po ang mga circumstances that led to her wanting to really get to know bread and pastry production. And so, ladies and gentlemen, please help me welcome, clap, clap, clap on your screens, our guest for today, Miss Hola. Ma'am, please join me. Hello. Ayan, hello. I am very thankful na nandito ka kasama ka namin ngayon. So, bago tayo magtungo sa iyong demo, ma'am, before, I was 18 or more than 18 years sa isang institution, sa isang pharmaceutical, sa food service department ng pharmaceutical, international company. wow! Kaya lang kailangan ko sarado ang manufacturing ng pharmaceutical. So, lahat ng empleyado, wala na kami pakakain sa food service department. So, kami ang mga isa sa mga namin. After that, nakapagtrabaho naman ako sa isang malaking komisari ng canteen concessionaire dito sa Cavite. And then, kailangan naman magsarado ang magbawas o mag-post ng tao ang canteen concessionaire. So, ako muling pumasok, ako ang pinaginasan. Okay, so parang medyo hindi magandang kwento yung mga nauna, no? Yes, after nung nagkaroon ng global crisis na bawas sa canteen concessionaire, so sabi ko, paano na kaya ang pamilya ko, kami ng tatlo, kami isang anak, ako sa asawa ko, paano na kami? Gladly naman dahil nagkaroon ng opportunity uli ang asawa ko na makaalis, pumunta ulit sa abroad. And then, sabi niya, wala daw ako magtrabaho. Pero sabi ko, paano mo lang mabuboard ako sa bahay ito dahil wala naman ginagawa talaga, malaga ako na lang daw ang anak ko. Nag-apply ako as a scholar. Akala ko hindi ako matatanggap. That was June 2009. And then, on that day, sinabi sa akin, pwede ka na mag-join sa scholarship na yan na that time, baking and bread production. Baking and pastry production. Yes, baking and pastry production. Pero, NC na rin. Oo, NC. Tama, okay. And then, on that day, talagang pinag-umpisa na ako yung mag-join ka na, sumali ka na. Tuloy-tuloy na yun. Ayun. So, lastly, ma'am, yes, malaki yung tulong nito dahil 2010 or 11, umalitaw ulit ang asawa ko dahil sabi niya mag-business na lang kami. So, nagtayo kami ng restaurant, and then hindi naman nag-sleep. And then, time na yun, nag-unti-unti na ako, nag-unti na kami mag-deliver sa mga school ng mga basic product. And then, after nun, 2013, nagkaroon na kami ng Blessed Marian Cake. Oh, and then, lahat ng pastries, lahat ng cake, ako lang gumagawa. Or yung anak ko, nag-graduate din ng
Standard Culinary. Wow. Ng summer for kids. Yes. Summer baking for kids. Nag-umpisa siya, isa siya sa mga first batch ng Standard Culinary para sa summer for kids, sa baking. And then ngayon, 7 years old siya, and then ngayon, 18 years old na. Siya na ang aming cake decorator. Wow, there you go. So, ladies and gentlemen, let's hear it from a homegrown talent of Standard Culinary and Technical Skills Training Center for her very own Cornstarch Cookies. Take it At away. magsisimula na po tayo sa ating demo. At para sa ating cornstarch cookies, ang ingredients po natin ay butter, white sugar, whole egg, vanilla, baking powder, and cornstarch. So, ang una po natin gagawin sa ating cornstarch at ang ating vanilla ay ating pong sasalain. Sa pagsasala po, medyo itatap lang po natin ang ating strainer. Huwag malakas. And then, tsaka po natin idadagdag ang ating baking powder. So, napakadali lang po nitong ating recipe na to. Napakasimple pero napakasarap. Magugustuhan po sigurado ng ating mga anak. So, haluin lang po natin ang ating baking powder at ang ating cornstarch. After pong mahalo, iset aside po natin. At ang ating namang tupan, maglalagay po tayo ng konting-konti lang na butter or lard. Brush lang ng konti. And then, mag-umpisa na po tayong mag-mix. So, creaming method ng ating butter. So, ang inyong warnish, mas maganda kung dito nyo hahawakan. Para hindi siya madaling masira. So, after po nating ma-cream ang ating butter, isusunod na po natin ang ating white sugar or granulated sugar. Halo lang po siya. Again, creaming method po ang ating ginagawa. So, para mas mabilis siya, medyo taktak po siya para yung mga sumasama ay matatanggal din. So, malalaman yung enough ng inyong pag-cream pag yung gaspang ng ating sugar ay nabawasan na. And then, after po nyan, ang ating whole egg, halo lang po natin siya. Kailangan magpantay po siya, no? Walang buo-buo at yung gaspang ng asukal ay hindi na rin ganun kaingay. So, after ng butter, sugar, and egg, isusunod po natin ang flavoring, yung vanilla po. So, ito na po siya. After po nito, cornstarch at baking powder ay ihahalo na po natin siya. So, na po yan. Pwedeng gradually nyo pong ihahalo or isang haluan na lang po. Pag maramihan na ho kasi, mas maganda kung dahan-dahan ho para magpantay po siya. So, halo lang po natin siya ng gamit ng spatula. So, dapat ang consistency nito ay parang dough na malambot. So, kung inyong papansinin, may puti-puti pa or meron pang dilaw-dilaw. So, ibig sabihin, dapat magpantay yung kulay niya. Unti-unti nang nagpapantay ang kulay. So, after nyan, gamit ang ating pulburon molder or pwedeng tinidor, pero mas maganda kung pulburon molder. Kung nag-umpisa pa lang naman kayo, pwede kayong gumamit ng tinidor kung wala kayong pulburon molder. Pero kung meron naman kayong pulburon molder, pwede naman po gumamit. So, magiging dough siya. Ay, malambot na to.
Huwag niyo pong i-overmix ha. Yan. So, pantay na po siya. Ang kulay niya. Ito na po siya. So, gamit ang ating pulburon molder. Tulak lang natin. And then, tanggalin yung mga excess sa gilid. Ito po, ang recipe to ay makakagawa kayo ng around 25 pieces na ganito po. Bilog or yung ating oblong na molder. So, kung oblong naman po, medyo ipipress nyo lang siya. Tapos, tanggalin yung gilid. Press sa baking pan. Kuha ulit. Press sa baking pan. Okay mga ka-culinary, habang si Ma'am Cora po ay busy-busy pa sa pag-mold ng ating masarap na cornstarch cookies, gusto ko lang po kayong imbitahin to like, share, subscribe in 2 equally special YouTube channels na alam ko pong magugustuhan ninyo being culinary enthusiasts. We have Itzy Pinoy, Itzy Day, Itzarap. Masarap po ang mga features na lutuin ng YouTube channel na ito. And also, that channel is giving you trivia on some food outlets and even foods themselves. So, napaka-functional po ng YouTube channel na ito para sa inyo. And another YouTube channel that you will find really fitting, especially kung kayo naman po ay masipag na magluto ng magluto sa bahay, is the YouTube channel of Mary Abad. Ayan, wag po natin kakalimutan to watch, like, subscribe, and share our video channels na alam ko pong swak na swak sa panlasa, hindi lang ng mga misis, kundi lahat ng mga gustong magnegosyo, lalo na po sa darating na Pasko. So, let's proceed to the baking demo. Thank you all! So isasalang po natin siya sa oven ng around 350 degrees, around 5 minutes lang po. No? At ito na po ang finished product. So ito na po ang ating cornstarch cookies. Meron po tayong ginawang round na shape at saka ang oblong na shape. No? So after that, sa packaging naman, pwede tayong bumili ng mga tin can, kagaya ng ganito. So dito lang natin ilalagay ang ating mga cornstarch cookies na pwedeng ibenta dito. So depende po yan sa ilalaman nyo at depende rin kung magkano nyo. Pag nalaman nyo kung magkano ang costing yan, so malalaman nyo rin kung paano ang mag-costing. No? So ito na po ang ating packaging, hanggang sa packaging. So pwede na po natin itong ibenta ng 100 pesos or mahigit pa. And then ito naman po ang ating packaging na tin can din na mas maganda po. Ito po is 60 pesos pero pwede po natin ibenta ng 150. So saan ito mabibili? Mabibili po natin ang ating mga tin can, lalo dito sa Cavite is dito lang sa 13. Located at 13 Bayan. Ayan, mga ka-culinary, so kitang-kita nyo naman po, napaka-daming na i-share sa atin ni Ma'am Cora. Even the packaging, kung saan po nabibili at kung magkano nyo po pwedeng ibenta. I'm sure yan po ang gusto natin marinig dahil lalong-lalo na speaking of the season, after the motif, malapit na po ang Christmas. Thank you very much, Ma'am Cora. I believe maraming magkagaya ito. I think okay lang naman because this is our advocacy ngayon sa Standard Culinary. Really happy to help. Ayan, of course. Siyempre, para matulungan sila, unang-una po muna, pakikinin niyo po muna ang inyong family. Wag mo munang ipebenta sila ang taste tester ninyo. Totoo po yan. Kasi parang sarap sa feeling pagka yung anak mo, yung husband mo, sarap sa ginawa mo. Number 1 critic ko ang anak ko. So another tip po yan, mga culinary. So once again, ladies and gentlemen, we would like to thank Ma'am Cora for
Until then, this is Tina Dela Cruz of Hosted by Tina for Standard Culinary and Technical Skills Training Center.